Natatakot si Moira na baka nga itong si Carlos ay magsalita sa totoong nangyari kay Lolo Pepe at malaman pa nila Giselle at ni RJ ang katotohanan dahil nabantayan nga nitong si Zoe na tela lumalapit nga at nagmamanman dito kay Lynette at RJ kaya hindi sila sigurado kung safe ba talaga itong si Moira uunahan na nga ni Moira na patahimikin ang gusto itong si Carlos. Kung kaya't inutusan nga niya si Dox na maghanap ng tao upang tatapos nga dito kay Carlos. Sabalit mabibigo ang kanyang inutusan dahil sa galingan nitong si Carlos at sa sanay na makipaglaban, mabangi si Carlos. Kung kaya't hindi ito basta-basta magpapahuli. Lalo't matalino din ito. Nagawa nga maabutan ni Carlos ang taong sumusunod sa kanya. At kay Linette, kung kaya't binugbog agad niya ito at pinaamin kung sino nga ba ang nagutos sa kanya. Kung kaya't mapipilitan nga ang taong ito na sabihin na walang ibang nagutos sa kanya kundi itong si Moira. Kaya naman, abot langit ang galit nitong si Carlos. Nagpaubaya na nga siya. Dahil sa kagustuhan nitong si Zoe na huwag patayin ang kanyang ina, subalit si sinasagad ni Moira ang kanyang galit kung kaya't makaisip naman itong si Carlos na isang paraan na tuluyang mabuko itong si Moira. Nais niya na isabi na nga ang katotohanan dahil na rin si Moira ay hindi siya tinatantanan. Hindi rin naman siya pinatahimik kung kaya tabla-tabla na nga. Lalantad na niya ang sekreto. total hinahabol naman din siya ng batas. Kung ay maiisipan na nga ni Carlos na sinabi dati nitong si Giselle na magpakita sa kanya at naniniwala ito sa kanya. Kaysa kay Moira, alam niya na wala siyang kasalanan kung kaya't magagamit nga niya itong si Giselle. Dito siya magkoconfess ng katotohanan at ipapaabot din ni Giselle na huwag sabihin kung kanino galing ang kanyang ormasyon. Nais din ni Giselle na protektahan ang kalagayan nga nitong si Do Carlos dahil sa mga kasinungalingan ni Moira. At gustong gusto din niya na si Moira ay makabalik sa kulungan. Kaya naman nagawa nga ng video itong si Do Carlos. Ngunit ayaw niyang sabihin, ayaw niyang ilantad ang kanyang sarili sa publiko. Nais lang niyang magsalita tungkol sa totoong kaganapan nung mangyari ang krimen kay Lolo Pepe. Kabilang banda, humina na nga ang kaso ni Moira dahil sa kakampi na nga niya itong si Dax. At posible na nga na iuhurong ang kaso laban sa kanya sapagkat mananatili na nga ang si Dax ay kakampi niya. Kaya naman naiinis itong si Giselle dahil lahat talaga ay gagawin ni Moira. Nagdududa din siya kung si Moira ay may kakampi o may kasabuan dahil tel tela may tumutulong sa kanya para mapadali ang lahat. Palingon na lamang itong si Justine habang nakikinig sa magkapatid dahil alam niya ang katotohanan na ang kanyang amang si Eric ang tumutulong kay Moira kung kaya't mabilis itong nakalabas ng kulungan dahil binigyan nga ito ng pera ng pampiyansa. Ngunit walang magagawa itong si Justine dahil hindi niya pwedeng kalabanin si Moira. At itong si Zoe dahil ngayon bistado na nga ang kanyang anumal ginagawa sa Apex. Ayaw din niya makik-out. Mapipilitan siyang makipagsabuatan dito sa mag Lalat ang kanyang ama, yun din ang gusto. Si Justine ay magiging mata at tainga at magiging pet nga nitong si Zoe sa kanya na nga ito kakampi dahil wala na siyang ibang option samantala magugulantang itong si Giselle dahil bigla na lamang tatawag itong si Doc Carlos upang makipagkita sa kanya dahil may importante siyang sasabihin alam niya kasi nalalagay na sa alanganin ang kanyang buhay dahil si Moira ay naguutos na nga ng tao upang tuluyan siyang mapatahimik kung kaya't bago paman man mamatay siya ay sasabihin na nga niya kay Giselle ang lahat